park, walang tao. Kasi katatapos lang ng ulan. Wala lang, gusto ko lang walking. Yan. Walking in the street. Good morning, people. Wala nga people. Do you think? I like this. Mag-exercise sana ako kaso wala. Ito rin, gusto ko rin ito. Patong mo lang yung paa mo. Wow! Ganyan mo siya. Ganyan. Kaso, ito rin. Ilagay yung paa. Kaso, basa. Yan, basa. Abot kamay kita sa kura. O, diba ang ganda? Diba?